Hi mga Marshes! Good morning! It's another day of our tour going to Bohol naman. At ang aming sasakyan ay ang Ocean Jet. So ito yung mga fast track. Fast track ba tawag doon? Fast crab. Ha? Fast crab. Fast? Basta mabilis po na sasakyan. Oo, ng Roro. Hindi rin to Roro. Fast grab. Crab. Craft. FT. Oh, fast craft. Going to Bohol. So, tada, ayun na siya. Ocean Jet 160. Kasama pa rin po ang road trippers. Napakarami mga turista. Ocean Jet. So, this concludes our Cebu leg of trip. We're going to the next part of our trip, which is Bohol. Again, with the road trippers. CJ, Val, Ella, and Arte. Bakit yung buhok mga tingkwasan? Vlog niya po to. Turnover. Bye! So, nandito na kami sa Fast Crab. Oh, ayan. Fast Crab going to Bohol. Kasama pa rin ang road trippers. So, may another trip kami going to Bohol. So, tingnan natin kung sino-sino din yung mga makikilala namin doon. Di ba, Gren? Baka ito na yun. Char! Hindi, yung pawikan muna syempre. Ayan, shoutout muna sa inyo lahat guys. Don't forget to like, share, and subscribe. Road Trippers aming FB page. Ayan, Althea Bababoom and Mom Shiji guys. So, kita-kits Bohol! Nandito na po kami sa Hinagdanan Cave and Bath Resort ng Bingag, Dawis, Bohol. Ayan. So, silipin natin kung ano itsura nito. Okay. Kahawig to nung niliguan natin sa Cebu. Okay. So, okay. Tabi-tabi po. Uy, ang dilim. Sayang kasi. Hindi naman pwedeng maligo na, di ba? Tabi-tabi po. Okay. Dito na kami sa ilalim. Ang laki. Okay, ayun siya. So, nandito na po tayo sa loob. Ayan, makikita natin yung mga... Iba to. Cave talaga. Cave. As in cave. At saka malalim. Parang ayaw sumingan lang dyan ang kalalim. Parang ang lalim nga niya. So, nandito na tayo sa loob. May mga ilang turista na rin ngayon. Hindi kasi siya... malalim nga siya. Malalim siya. Wow. Ayan. Ay, sorry. Okay, labasan tayo, mag-doon tayo ng picture dun sa may butas palabas. Ebidensya na nakalabas na tayo, man. Baba muna, picture natin kasama yung butas. Ebidensya na lang tayo galing sa butas. Isda. Tumutulong. Ay, maganda. Mag-didiks pa tayo. Yes, maganda siya. Wala lang to. Ito yung itsura ng ating cave. Mr. Inigo Pascual. Naiwan na ako dito. That is delightful. At napaka-clear ng tubig actually guys.
Ang lalo nga, pero ang linaw. Tsaka ang ganda, oh. Wow, galing. Ganda. Oo, may mga fish. So, ang tanging magagawa namin ngayon ay magbasa na lang ng paa kasi bawal na daw po maligo. Dahil inabot na kami ng hapon. The Victorial Convents. Pictorial kami. Kasi bawal na siya maligo. Cut off na po. May mga naririnig din kami mga paniki dito sa loob. So, nandito sila. Ayan. Yung mga rock formation nilang gaganda. Oh. Ayun. Yung paniki. Ayun sila. Ayun, namilipad. Ayun, ay! Ayun, that one. Ayun. Ayan. See? Maganda. Ayan, and this is my first time sa lahat ng mga cave. So, nandito ako sa Hinagdanan Cave. Hinagdangan Cave dito sa Bohol. So, ay, pasok! Great! Wait lang po Dali. Ay, seka. Sorry. Dali, selfie na tayo. Aalis na sila. Okay. Basta sa kuto. Yung subject na sobrang tigil lang po. Yung natural ano. Nakita ko siya sa ayun. Ito nga sila nag-picture pa gano'n. Ganda oh. Ay, ito pala oh. Mas maganda ang view. Ay, pero may lumabas na bat. Wala, may yung bat. Ha? Nakalabas na kami. Hey guys. So, ito na yung bird's nest. Ayun na dito. Dito bawal na jump siya. Hindi pala siya bat. Umabot pa. Okay. Show me what you got. It's DJ.